Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Yan na, tikman na natin ang ating black Sambo or kung tawagin ay black and white jelly. Ito sa Pilipinas, ang tawag yata natin dito ay black Sambo. Pero hindi ko lang alam kung baka siya tinawag na gano'n kasi in real, color brown siya and dark brown and white. Nga pala, nakadalawang klase ako na mold. Isa yung for family serve na mold. Ayan kung makikita nyo ngayon. At ang ating pangnegosyo mold naman ay per piece siya, maliliit. Ayan, siguro mga ano lang siya. Mga 6 ounce lang siya yung capacity niya. Pero good for one person. At pwede ito pang negosyo. At alam niyo, napakasarap. Napakadaling gawin, napakadaling ibenta nito. Lalo, especially itong tag-init. At sa mga school, yung mga kabataan dyan, mga estudyante, mga nanay na katulad ko na wala namang work, pwede natin itong ibenta. Ayan. So yung iba, gusto lang nila ng plain. Is either na jelly lang siya, o nilalagyan nila ng chocolate chips sa ibabaw. Sa atin, since na ako po, personally, mahilig ako sa sago, sago yung nilagay natin, plus yung chocolate syrup. Napakasarap. Natikman ko na siya kanina, pero tikman pa natin ngayon. Ayan. Wow! Chocolatey, promise. Alam nyo, ang laki ng tinulong talaga ng cornstarch sa palagay natin dito sa ating jelly. Kasi nagpapa-add to ng additional level ng texture ng jelly. Di ba ang jelly, pag kinakain natin, smooth lang siya. Tsaka yun talagang jelly. Pero ito, kumbaga si ice candy ay malabo. Malabo means parang creamy. So ito yung jelly natin, hindi lang siya jelly, creamy pa. Alam nyo, highly recommended tong ating recipe talaga. Nasasayahan ako kasi hindi lang tayo nakakagawa, hindi lang ako nakakatikim. At alam ko, gagayahin nyo rin to ay gagawin yung business. Kapag ito natikman nyo, tignan nyo. Sarap-sarap. Hindi ako nag-exercise, tignan nyo. Lahat ng jelly na gagawin nyo is either pineapple jelly, kahit anong jelly, dagdagan nyo ng cornstarch. Mas masarap yung texture niya, mas creamy magiging yung texture niya. Since mahilig ako sa dessert, pero ayoko naman ng overly sweet ng atong dessert kasi nauumay nga ako. Tama-tama yung paglagay natin ng chocolate syrup. Kasi yung jelly natin, 1 can of condensed milk lang nilagay natin. Kasi yung iba, nilalagyan pa nila ng sugar kasi nakukulangan pa sila sa sweet. Pero sa atin, since nakatamtama lang yung kanyang tamis, nilagyan ko siya ng chocolate syrup, which is sweet enough para maging totally 100% dessert sweet na siya. So, amazing. Hindi kayo mapapahiya sa pagbenta nito. Ay, super cute. Diba? Tanda natin, ang dami-dami ko nang napapanood yan sa YouTube na right after nilang mapakuluan ang jelly mixture, immediately they will transfer it to their molds. Ang doon na nakakatalo kasi kung gagamit tayo ng mold ng stainless steel o aluminum o lanera, okay lang. Kasi steel siya. Pero kung direct na natin ito ilalagay sa plastic, ito yung mangyayari. O diba? Hindi siya maganda, hindi siya kaya-ayang tignan at lalo-lalo na sa ating health kasi natutunog yung plastic at maaari talaga na magkaroon ito ng reaction sa ating food at makain din natin iyon. So, tandaan natin, right after natin ito mapakulo, i-rest mo muna natin ito ng 15 minutes, 15 to 20 minutes. Takpan lang natin ito. Ayan po. At kung may alam pa kayong ibang recipe ng jelly, huwag po kayong mahiya na isulat ito. Hindi naman isulat, i-type dito sa comment box below. At marami rin tayo dito nagawa sa ating channel, ang Sarap Grabe, na previously known ang It's More Fun in the Kitchen. Dati tayong It's More Fun in the Kitchen, ngayon binago na natin. And if you want to watch this video, pakiclick lang po yung link na nasa description. Pakiclick lang po yung link na nasa description box, katulad nito. Ayan. Ayan. Ayan po, maraming salamat sa inyo lahat and bye! Good luck to your business! Ay guys, pahabol na video to kasi kanina nakalimutan ko banggitin yung kaya nakita nyo sa video na meron tayong nilagay na purple food color. Ito lang naman feeling ko na magpapa-add ng dark na color sa ating
chocolate gelatin. Pero medyo nag-dark nga siya. Pero yung sa pinaka-age ng ating gelatin, makikita nyo doon na meron talaga siyang shade na purple. Pero okay lang yun. So yun ay optional lamang.